So, una po natin balatan ang carrot. Hindi ko na po siya babalatan lahat para sunod po, hiwain na po natin ang lemon. Ito natin sa then, tapos na po ang cucumber at carrots na balatan. Ispisin ang lemon. Sunod po ang hihiwain natin ay kamatis, tomato, susunod na po natin hiwain ay ang repolyo. Sunod po natin hiwain ang cucumber. Sunod po natin hiwain ang carrot. So, naka-ready na po lahat ng kailangan natin para makagawa ng vegetable. Nahiwa na po ang carrot, repolyo, cucumber, at tomato. Nakahanda na rin ang sugar, salt, and pepper. Paghalo-haluin po natin ang sugar, salt, and pepper. Then, ilagay ang lemon juice. And ilagay din ang mayonnaise. Then, mix natin. Then, pagkatapos po haluin, i-mix na po lahat. Kailangan natin ilagay ang repolyo.
ang tomato. Sunod ang carrot and cucumber. Then, ilagay na po yung mix na mayonnaise, pepper, salt, and sugar. And halu-haluin na po natin. Ayun, tapos na po natin haluin ang vegetable salad. Ayan. It's done. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.